Okay, last question guys. Ito. May ex ka po ba? What's up mga keng-keng? It's me Kristine and welcome to my channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi ka update sa mga upload ko. So for this video, ang gagawin po natin is may everyday makeup look plus Q&A with me. So let's get started. So syempre, susuot tayo na headband para yung hair natin hindi pa kalat-kalat sa face natin. Ayan. Then, tatanggal muna tayong makeup. So, ito pala yung gamit ko. Nivea. Okay. So, habang tinatanggal natin yung makeup natin, magbabasa muna tayo ng Q&A. First, do you have sports? If you have, what is it? Marunong lang ako. May alam ako, pero hindi ako magaling. Marunong lang. Paus pa. So, ang alam ko pong sport, badminton, tsaka volleyball. Marunong lang guys hindi ako magaling. Marunong lang, pung, ganun. May tunog na naman, visit na. So, next question. May balak po ba kayo mag-artista or beauty queen? Pag-artista, sila mami, pinupush nila ako mag-artista. One time kasi meron kami activity sa pageant, workshop siya. Sa pag-acting. Acting workshop. Then, so yun, nag-acting kami. Nakita ko yung sarili ko kung paano mag-act. Parang di ko bet. Pero pwede rin naman siguro mag-improve. Kung mag-practice ako maigi. And kung ipupush ko yung sarili kong mag-artista. Tsaka yung pag-beauty queen naman, pwede din. Both. Siguro, pwede. So, ayan. Medyo nabawasan naman ata yun sa makeup ko. Gamit tayo ng towel para matagal na yung mga foundation. Tsaka sa lipstick ko. Guys, tissue pala kinuha ko kasi alam ko mas maganda pala yung tissue pag pupunasan mo yung face mo. Para hindi siya mag-dry. So, ang pagpunas lang pataas. Kung gusto nyong hindi masira ang yung face, ay ating ingatan. Tsaka yung lipstick. Ayan! Diba? Nakita niyo na ako ng walang makeup. Comment down below kung ano mas maganda. Without or with makeup. So, ito. Mag-start na tayo. Siyempre, ang una ko pong nilalagay sa face ko. This one. Is roller stone. Para yung face natin. Pero ito guys, lalagay nyo po siya sa ref. Para lumamig. Kasi mas maganda pag malamig siya. Para din tong yellow. Para sumara yung pores natin. Ito lang yung ginagamit ko. Hindi kasi ako masyadong gumagamit sa mukha ko. Bago ako maglagay ng makeup or foundation kasi ang lagkit. Hindi ako sanay. Parang naiirita ako pag malagkit yung mukha ko. Kaya hanggat maaari, konti lang nilalagay ko sa face. So, ito naman para sa eye bags. Yan. Ang ating pinaghirapan. Pero yung eye bags ko naman, hindi naman gaano ata. Basta pataas lang guys. Para yung face natin mas gumanda.
Habang nire-roll natin tong face, magbabasa tayo ng question. Okay, itong question. When did you start joining pageant? Nag-start ako 2015, I think. Kasi, ang una ko pong laban sa school, grade 6 ako. Then, nakita nila yung magrampa. Parang pinush nila ako na ako isabak nila sa... Grabe, ang ingin ni daddy. Full presa. Oo, 2015 yun. Or 2016. Basta mga ganong taon. So, pwede na siguro yan. Nawawala na yung lamig niya eh. Daddy, wag ka maingay! So, next po, ilalagay natin sa face. This one. Happy skin. Wait. Maganda to guys para sa akin. Ito lang ginagamit ko eh. Pag maglalagay ako ng makeup. Ito lang okay na sa akin. Sapat na. Sobra-sobra pa. Kasi pag naglagay ka ng makeup. Naglagay ka nito. Hindi siya oily. Pag napatungan na ng foundation. Kaya para sa akin maganda. So, ikalat na natin. Tagal na rin ako hindi nagme-makeup So, ito palang makeup na ginagawa natin. Every time lang na meron ako screening na pupuntahan, or aalis, mag-shopping, ganun. Pero pag kasama ko yung tropa, hindi naman ako nagme-makeup eh. Lip tint lang, sapat na. Pag may screening lang, or practice, training, ito yung ginagawa ko makeup. Ayan. So, okay na. Next, concealer. This is from Fashion 21. Lahat ng makeup ko kasi, hindi ko naman binibili. Bili lang ng mami ko. Nalalagyan ba siya? Yan. Habang biniblend natin, syempre magbabasa ulit tayo ng question. Not a question po. Gusto ko lang po sabihin na gandang-ganda po talaga ako sa'yo. Thank you po. Wala akong masabi. Thank you po dahil na-appreciate niyo yung kung anong meron sa akin. Yes! Ayan. Nabiblend na ba siya? So, pag umaalis ako, hindi ako masyadong naglalagay ng foundation sa face ko. Dito lang sa eye bags kasi medyo halata siya eh. Ayan. Ay! Sige, hintayin muna natin silang matapos. Ay, pero sabihin ko na sila. Grabe, napakaingi para namang kilala yung nakausap. Bagay, ang mga Pilipino, gano'n. Lalo sa school lang. Wala na, share ko lang. Hindi ako gumagamit ng sponge or brush eh. Mas gusto ko yung kamay lang para nabiblend siya maigi. Tsaka dito sa baba. Pwede siguro yan. Then next, dito, eyelid ko. Dito naglalagay ng eyeshadow sa eyelid ko. Kasi, wala akong talukap. Paglagay ako ng eyeshadow, nandito na yung eyeshadow, hindi pa rin siya nakikita. So, ito na lang gagamitin natin. Para sa eyelid ko. BLK. 2-in-1 to sa akin eh. Pwede na sa cheeks ko, sa lips, tsaka dito. Next question. Ilang taon ka po nung sumali sa pageant? 12 po ako nag-start. Kailan ako nung sumali? Bulprisa. Daming sasabi nun, ba't daw? Yung sinalihan ko, dapat daw high school. Kasi daw ang tangkad-tangkad ko. Bakit sa height lang mo makikita yung pagka-elim mo? Ay, gagalit. Sorry. Kasi, inis nyo.
nakakilos lang naman ako, kaya ako tumangkad. Ganun talaga. Nagbago ba? Meron yung siguro. Then, sa pilik mata ko guys, di na ako naglalagay dyan kahit mascara or nagko-curl kasi wala naman pilik mata. Tingnan nyo ha. O, di ba? Meron kayo nakita? Di ba? Napaka-ikli. Huwag na natin pasinin yan. Then, sa kilay ko, wala, brush lang natin. Kasi di ba marunong magkilay. Meron ako nilalagay dito gel bro. Kasi nawawala eh. So, brush na lang natin. So, balik tayo sa eye bags ko. Kasi nakalimutan ko maglagay ng powder. Mas nag-focus ako dito sa eye bags ko eh. Kasi napakalaki. Hindi nyo makikita kasi sa ilaw. Pero pag walang ilaw na yung makikita na siya. Then next, ang ilalagay naman natin ay dito pala sa cheeks natin. Pag maglalagay ka na ito, syempre ngingiti kayo. Like that. Diba? Para dito sa cheekbone, yung malagay yung sobrang light lang na itong makeup na to. Dahil hindi naman ako masyado nag-hair. Dahil nga malagkit. Ayoko na malagkit. Guys, may nangyayari ba sa atin? Or wala? Then next, sa lips. Sabi ko sa inyo, sobrang light lang na ito eh. Alam kung kayang-kaya yun na to. Pag tinatamad na ako mag-ayos sa sarili ko, ito lang ginagamit ko. Or lip tint. Okay, next naman natin, highlighter. Mapapansin nyo guys, puro kamay lang ginamit ko sa face ko. Dahil mas gusto ko talaga kamay lang dahil mas nabe-blend siya. Pag sponge kasi guys, medyo may naiiwan na product dun sa sponge. Syempre, di ba, ang sayang naman. Mas okay ng kamay. Oh, may shimming. Ayan! Shadow atong napasobra. Okay, last question guys. Ito. May ex ka po ba? Guys. Wait lang. Jowa nga wala eh. Ex pa kaya? Ay, makakaingin ko talaga. Wala akong ex guys. Jowa nga wala eh. Ex pa. Ano ba? Nasaktan yung damdamin ko eh. So, ito na po pala yung final look natin. Bago kasi light lang naman tong makeup natin. Every time lang na aalis tayo, mag-shopping tayo, or para sa akin, mag-shopping, screening, pag may screen na pupuntahan, training, ganun lang. Mas okay kasi yung natural beauty. Yung BLK, then
Blush. Blush. Tapos, shimmering, shing. Tapos, eyebrow. Wala akong ano nilagay. Pinrush ko lang. So guys, shoutout po pala natin. Shoutout. Is yung mga nakahula ng tamang sagot sa aking middle name. Which is Ordonez. Yung iba dito nakasagot dahil nakita sa pangalan ng mami ko. Kaya, maswerte kayo. So, ito na nga po, shoutout ko na po yung mga nakahula ng tamang sagot. Si Ruben, Jordan, Zian, Gio, Rodmark, and Althea Pagya. So, congratulations dahil tama po yung sagot nyo. Then, so dito na po nagtatapos my everyday makeup look plus Q&A with me. So, sana nag-enjoy po kayo sa aking vlog. Then, kung may suggestion po kayo, comment down below. Kahit ano po yan, anything, basta dito po sa loob ng bahay. Siyempre, gagawin natin yan. Then, don't forget to follow me on my Instagram, TikTok, and also my FB page. Bye-bye!